init. Excited na naman si Elgin, no? Yun, no? Kumusta mga kailaw? Ngayon pala mga kailaw, ang vlog natin ngayon ay punta naman tayo ngayon sa Panasi, Pamplona. Tara mga kailaw, let's go! Papunta na po kami sa Marolo, sa kayan po ng skits. Bago po tayo sumakay ng skits, bibili po muna tayo ng tinapay para mayroon tayong pasalubong sa mga pamangkin namin. Kainin natin din sa Antay lang po muna dumaan ng tren para hindi masyadong nakakapag bumiyahe. Yun, para sumakay ang tren, baka mahagip po sila. Ayan na po yung tren. Papunta po yan sa Naga Station. Pero mayroon naman pong mga oras din ang biyahe po nila. Ayan po yung sasakyan natin, no? Yung skits. Ito po ang sakayan dito papuntang Panasi. Ang sasakyan natin skits. Yun, biyahe na. Start na po yung makina. Let's go! Papunta na po kami sa Banase. Yung tren po nasa Naga pa, pero mabilis po ang takbo ng tren. Sana di po kami maabutan. Mabilis din naman ang takbo nito, lalo na po pag tuloy-tuloy na wala pong mga kasalubong. Saka ito po ginagamit din po nila ito pangkarga. Baba tayo. Baba muna tayo. Baba. Ganyan po yan dito kapag may kasalubong, nagbibigayan po sila. Kung sino yung konti ang karga, yun po ang bababa. Diyan, dito kaya. Buhati. Nabali. Nabali pa yung hawakan. Bali na. Sakay na ulit tayo.
Kansaro. Basing. Tol. Dapat. Dira ko eh. Dapat pala ni. Malaba alubot mo. Isang tani dito. Kaya ko magaling. Pamanin tayo. Diyan na putol. Diyan na putol siguro. Pero kagan. Kinaya. Bakit ka na? A few moments later. Yun mga kailaw, nandito po kami ngayon sa lugar ng Pamplona. Paminto po muna kami, bumaba muna kami dahil kasunod po namin yung tren. Dadaan po muna, palipasin muna natin yung tren. Tapos yun, sakay na ulit tayo, papunta na tayo ng Banasi. Malapit na rin kami kasi lugar na po ito ng Pamplona. Ang pamasahe namin galing Naga papunta sa Banasi, 40 pesos ang isang tao. Ayan po yung sinakyan naming skits. Antay lang natin ng konti. Parating na ang tren. Ayun o, narinig niyo ba mga kailaw? Ayun, malapit na. Ayan na po yung tren. Ayan, malalaman mo kung parating na rin yung tren kasi bumubusina naman sila. Saka yung ilaw, makikita mo malayo pa lang. Ayan na. Dito po sana kami sasakay dahil 15 lang ang pamasahe bawat isa. Galing po ito ng Naga. Kaya hindi po kami nakasakay dyan dahil bawal pa daw po sumakay kapag may kasamang mga bata. Pinto po yan dyan sa may Pamplona. Ayan na. Ayan o, naunahan pa kami. Po mga kailaw, ayun po yung tren nandun. Sakay na po ulit tayo. Sakay na, let's go. Yan, malapit na po tayo. Dito na tayo. Dito na tayo sa Banasi. Salamat po sa Diyos, nakarating na din. Bayad natin 200 na katatay. Tay. Sa'yo na po yung sukle. Thank you, thank you. Ito na po yung lugar ng Banasi. Yun, yan po yung mulinuhan. Tapos lakad tayo. Maglalakad tayo papunta sa bahay ng kapatid ko. Shout out. Hello, shout out. So nandito na kami sa Banasi, Pamplona. Shout out nga po sa aking pamangkin na si John Harris Ray. Buti nga simentado na to eh. Dati lupa pa. Basog na tinatawag. Ngayon simentado na. Kaya madali na lang maglakad. Yan. Ito yung daanan natin. Yan oh. Pasikot-sikot pala dito oh. May mga palay nag-ano na. Nagkaroon na ng bunga. Maraming palayan.
Alaga mo na yun, baka tukain kami nito. Ano to, gansa? Oh? Wah, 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 wah. Anik, hi na Nick. Wow, ang dami saging. Wow. Pag-init kami na po. Nagdaragay kasi mangga. Mahadlag siya. Ganda. Ay! Naka-extra ba? Kasi dati! Ganyan pati ay, pag nagkaburutin. Magagayon ay. Magagayon. Lugar ng kapatid ko. Simpleng buhay. Ayan, oh. Wala lang araw. Yan, meron tayong moving hits, oh. Oh, dalawang ilaw. Madilim na madilim. Ayun, oh. Wow. Ang dilim, oh. Ang dilim ng paligid. Ay, ganyan dito kadilim kagabi, oh. Di mo makita, oh. Tapos ispatan natin. Ayun, malayo, oh. Oh. Ang saging. Yan, ganyan kadilim. Ayun yung saging, oh. Tapos, yan, sa uma. Tawag yan sa uma. Tapos dito sa gilikod, madilim. Yan. Day 2. Yung mga kailaw, oh. Ngayong umaga ganito po dito sa sa probinsya. Kitang-kita po yung mga bundok. Dinig na dinig po yung busina ng tren. Ayan. Kasi maaga po yan dumadaan ng tren. Tanaw po yung mga mga bundok. Maraming bundok talaga dito sa Bicol. Ayun, kala mo lapit pero pag pinuntahan natin malayo yan. Yun, oh, sobrang lamig talaga dito kaninang madaling araw. Tamo yung yung sa hamog niya, nagtutubig, oh. Kaya nandito kami sa sa may kagubatan. Sulitin na natin yung pagkuha ng baligang. Ngayon nasa taas. Maraming bunga. Odo pang oh. Anong kulay ng Aakit na siya ng baligang. Odo. Kali umakyat, ah. Uy, dahan-dahan na. Malaglag ka. Sanay na yan. Yung itim boy? Kulay itim. Ay, mga bunga ng baligang. Matamis na yung itim. Taas, Saan no? pa yung isa be? Ayan pa yun. Ay, ang taas naman. Oh, tina. Tina. Ay, dami. Buksan mga boy, buksan mga. Ayan yung laman nyo, mga baligang. Ang dami. Oh. Sige mo na doon. Ayan po si Niknek, pamangkin ko. Mabait po yan at masipag. Sanbi. Lakas din pala nito, pambahay with amplifier and mixer. Yun, magbuko naman tayo. Sipag po talaga ni Niknik. Naghahanap po talaga ako ng buko kapag pumupunta po ako dito sa lugar ng kapatid ko. Masarap po ito kasi bagong pitas, kaya fresh po siya, inumin yung sabaw niya.
Sarap. Oo, sarap. Tamis. Nakikita tuloy sila ate oh. So ngayon mga kailaw, pauwi na po kami. Mga kasama ko. Yan. Nainit po ngayon dito. Sobrang init. Tanghali na. Sapa oh. Po yung nilalakaran namin oh. Ang layo. Galing po kami doon sa loob. Tapos yan, pabalik na. Parating pala yung train. Yan na. Dami sa lapati oh. Ayan na yung skits na sasakyan po namin. Pabalik po tayo ng Naga. 300 po babayaran namin kila daw. Sakay na. Tara, sakay na. Hindi kita yan. Oh, di. Baka servisyo maaburo ka, ano kabubuhat, reklamo. Buhat. Yun. Sakay na naman tayo. Magit yan.